Magandang araw mga kabalayan, kumusta na kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Sa vlog po natin na ito, ipapakita natin yung pagtatanim ng palay na tinatawag nating indirect planting. At sana'y samahan nyo kami hanggang sa matapos namin itong maitanim. Rin! Pagganip! Papasyam! Agaw nagwa si Dralin eh! Bukor mo na! Gala! Ito po yung tinatawag na indirect planting o hindi direktang pagtatanim ng palay. Ito po ay ipinupunla muna, tapos saka po siya bubunutin. Mano-mano, kapag pwede na po siyang bunutin. Kalimitan po, ito po ay may taas na isang talampakan or 1 feet bago siya bunutin. Tapos saka po siya itatransfer, itatanim. Set my heart afire. Yung nakikita po natin ngayon, ito po yung paraan kung paano binubunot yung palay. Binubunot po siya ng paunti-unti. Mas maganda po kung tig-isa para hindi siya maputol. Tapos lilinisin yung kanyang ugat. Tapos saka po siya tataliin kapag umabot na siya sa tamang laki para sa isang tali. Sa kasalukuyan po, ang bayad po uupa sa isang tali ay nasa 450 hanggang 6 pesos kada isang tali. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. Hindi na sila inabot ng tanghalian para mabunot lahat ng ating mga punla. Isa na siguro sa daging dahilan kung bakit napabilis yung kanilang trabaho ay dahil marami silang gumawa. At yan ang kagandahan kapag marami ang magtatrabaho kasi mas mabilis itong matatapos. Katapos naming mananghalian ay nilipat po namin yung ating makinang patubig para tinamang patubigan yung ating lupang pagtataniman. Ito yung lupa na ating pagtataniman. Sa nakikita natin, tuyong-tuyo pa yung lupa kasi madalang lang umulan. Pero kinakailangan na siya ay mataniman kaagad kasi pagka tuloy-tuloy na yung pag-ulan at saka tayo nagtanim, maaari pong malubog sa tubig yung ating mga pananim dahil nasa mababang lugar po itong ating sakahan. Magiging sanhi po ang pagkabulok ng ating pananim at pwede rin pong kainin ng kuhol kung siya po ay nalubog sa tubig. Connect the dots straight to the start of intoxicating. Kasama si tatay ay nilatag na namin lahat ng hose, tapos pinuntahan namin itong traktora na ito para ipatraktor itong maliit na bahagi itong ating lupang sakahan. Siya nga po pala, ang sakahan na to ay hindi po sa amin at kami po ay nakikisaka dito sa lupain na to. Pagkatapos pong maani ng ating palay, saka po nagbibigay si tatay ng parte o share pa sa may-ari ng lupa. Yun pong ating patubig ay binalikan namin ng alas 9 ng gabi. Tapos nilagyan ulit ng
krudo yung ating makina, tapos nilipat din namin yung dulo ng hose para sa ibang parte naman yung matubigan. At yan po ang ating unang araw ng trabaho. Ito na po yung ikalawang araw natin. Ngayong araw susubukan nating mag-drive ng kuliglig o kasama yung chassis ng ating hand tractor. Bagamat tayo nakapag-drive na ng hand tractor dati kasi kailangan niya sa pagpaplat ng ating lupang taniman, ngayon pa lang tayo magdadrive ng kuliglig. Kaya mas pinili ko na dahan-dahan lang yung takbo natin para walang aberya sa pagdadrive. Dati po kasi ang nagdadrive nitong kuliglig ay yung aming tatay. At kung kasama naman po yung aking bayaw sa pagpunta sa bukid ay siya naman po ang nagmamaneho nitong kuliglig. At kagaya po ng naikwento ko sa ating mga naunang vlog, ko po ay dating OFW sa loob ng 8 taon at natigil lang po sa pagiging OFW dahil po sa COVID-19 pandemic. Kaya ngayong taon lang po ulit ko sila masasamahan sa pagtatanim ng palay kasi hindi ko na po sila inabutan na nagtanim ng palay nung nakarang taon. Ayan, napagdugtong na namin ang ating kuliglig. Kaya tara, sumabay ka na sa amin. Good morning. First time natin mag-drive ng kuliglig. Ito yung itsura ng sabog tanim guys, or direct planting na tinatawag. Diretso na siya mula sa binhi, diretso na siya na tinanim. Ang kasama natin dito ay si tatay at ang aking pamangkin na si Ninyo. Ngayon ay papalitan natin yung gulong at ilalagay natin yung suyod ng hand tractor. Si Ninyo at ako ang nakatoga sa pangunguliglig at patubig. At may 5 tao din tayong kasama para naman sa pagtatanim. Ganito magtanim ng palay mga kabaluyan. Yung sinasabi nilang hindi nakaupo at di naman nakatayo kasi basically siya ay nakayuko. Yan, nakayuko po siya kung tayo magtatanim. Yan po ang gagawin nila. Kaya ang pagtatanim po ng palay ay hindi lang po sipag talaga ang kailangan kundi tiyaga talaga.
At hinatira na tayo nila nanay at tatay ng pagkain para sa panangalian, kaya hindi na natin kailangan bumalik pa sa bahay. Kaya tara, kain muna tayo. Pagkatapos manangalian ay nagpahinga kami ng konti. Tapos bira ulit. Medyo nabibitin na sila sa kanilang taniman kasi bitin din yung aming patubig, kaya hindi kami makapanguliglig kasi hindi siya pwedeng kuligligin ng tuyo mga kabaluyan. Kailangan muna siyang patubigan ng husto para lumambot yung lupa pag ating kinukuliglig. At ito na po yung natapos nating gawain sa ating ikalawang araw. Medyo malaki-laki na rin yung nataniman at may maliit pang natira gawa ng tuyo pa yung lupa at hindi pa siya pwedeng suyurin. Ito na yung ikatlong araw. Natapos na natin yung trabaho pati yung pagtatanim. So ayan, natapos lang natin yan sa loob ng 1.5 araw sa pagtatanim at natapos na natin yung buong taniman. Bago matapos ang ating video, shoutout ko lang ang ating kaibigan na si Mr. Christian Anda. Ingat ka parati dyan tol, and God bless. At sa ating mga tagapanood at mga subscribers, maraming salamat po. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe na po kayo sa ating channel. Muli, maraming salamat po sa panonood at kita-kita tayo ulit sa ating susunod na video at naway sumaatin ang pagpapala ng Panginoon.